Mahina na ba kumagat o hindi na smooth ang brakes ng inyong RUSI TC 125? Sa lagay na yan ay baka kailangan ng palitan ang brake cable. Ngunit paano nga ba ang proseso ng pagkabit nito? Hello sa inyong lahat, MOTO-ASIA! Welcome back sa aming YouTube channel. Sa episode na to, tuturuan ko kayo kung paano palitan ang brake cable ng inyong RUSI TC 125. Ang brake cable ay isang importanteng bahagi ng inyong motor na in charge sa pagkontrol at paghinto ng sasakyan. Kaya importanteng ma-ensure ang good functionality nito para sa inyong kaligtasan at health ng inyong motor, which is the RUSI TC 125. Kaya tara, let's start! Siguraduhin naka-center stand ang motor upang hindi mahirapan sa pagkabit ng brake cable. Ang mga kakailanganing tools sa pagpalit ng brake cable ay 14mm T-wrench at ang brake cable replacement. Ngayon na ready na ang inyong motor at mga kagamitan, pwede na tayong magsimula sa pagtanggal ng lumang brake cable sa inyong RUSI TC 125. Unang step, gamit ang 14mm T-wrench, alisin ang bolt na nagdurugtong sa brake cable. Kapag natanggal na sa ibabang bahagi, next is sa brake levers. Ngayon na natanggal na ang lumang brake cable, pwede na natin ikabit ang bago para sa inyong RUSI TC 125. Kunin ang bagong brake cable para sa RUSI TC 125 at ikabit ito sa brake levers at pagkatapos dun naman sa ibabang bahagi ng brakes. Siguraduhin na ang mga bolts ay nakakabit at hindi sobrang mahigpit. Pagkatapos ikabit ang bagong brake cable, kailangan natin i-adjust ito upang maging responsive ang pag-brake ng inyong RUSI TC 125. Siguraduhin na ang brake cable ay maayos na nakakabit at hindi nagkakaroon ng anumang obstacles o walang sayad. I-adjust ang brake cable tension gamit ang T-wrench upang maging smooth and responsive ang function nito. Siguraduhin hindi ito masyadong maluwag o masyadong mahigpit. Ngayon, itetest na natin ang brake cables. Suriin kung maayos ba ang pagkakabit ng bagong brake cables. Subukan ang brake lever at tiyakin ang paghinto ng motor ay maayos at rapid ang response nito. Suriin ang mga bolts at siguraduhin hindi ito masyadong mahigpit o masyadong maluwag. And there you have it! Congrats MOTO-ASIA! Napalitan mo na ang brake cable ng inyong RUSI TC 125 ng maayos at ligtas. Tandaan na ang maayos na pagkabit at pagsasaayos ng brake cable ay mahalaga upang mapanatiling ligtas ang pagmamaneho ng inyong motor. Huwag ka rin magdalawang isip na basahin ang user manual ng inyong RUSI TC 125 para sa mga specific specs at mga tips para sa pag-ayos ng inyong brake cables. Salamat sa panonood. Sana nakatulong ang video na to sa inyo. Ride safe and kita-kits sa susunod naming video!